3, 2, 1. Nagado nga ibaon nyo, talupay pangal na. Hoy, duduwat di pangal titahaw. Dato'y talup pangal na. Asa naman talo pangal na? Nekitang pangalwan, pangalto, pangalbol. Magandang gabi, sir. Opo. Magandang gabi. Anong pangalan mo? Talino. Nakanaw? Ha? Talino ko na lang. Talino. Batalino, tinagan na. Pangalan po, anong pangalan, sir? Ako rin ka. Daniel. Daniel. Silok pa. Artista. Daniel Padilpa. Silok dato'y silaw. Nagkap ko na palalita ataw. Ilang taon na si Daniel? Kanya mo yan nakatapos. 47. Naina, nagsapa mo pa nakalungtot mo. Dito ka lang. Dito ka lang. Kakansyonan ka Ay, namin. ang damdamak nung ano birthday na. Ay. Di niamot taon, di ka. Dinaan mo nung kano birthday na. Oh, ang muna birthday na. Ano, Ang iti birthday, panagmamangga. Wow. Kuya Daniel. Kuya may Daniel. asawa ka na. Wala pa. Neamo ko na ito mas asidag tamatubog po dato yun eh. Tagalog ka, Tagalog. Tagalog. Hindi ka nakakasalita ng Ilocano. Ano ako? Wala na ako tinamay. Dato yun. Pasensya, hindi ako makaawat yung maluloob na Tagalog. Anong maluloob na Tagalog? Agi kinaunag. Naunag nga. Malalim na Ay, yan. malalim. Makunan mo maloob. Ayan. Daniel, ako si Suleng. Ako naman si Antikol Ingin. Bakit antikal na ingin? Anti nga kaukukol. Kakanta ka. Kakanta ka? Oo, mamaya kakanta ka. Pero bago ka kakanta, kami muna yung kakantahan ka namin ha. Sige. Dito ka lang. Dito ka lang. May Daniel, samot tayo. Gusto na nakaw. Nagsukir ka mag. Bangko. Mamaya. Bumulog kami, naning bulodo may mandata-tugaw. Isuplimi mo lang king ka. Ayan. Nagpiling mo dati yung buyot. VIP, matigay na. Ayan. Napingin tarta kayo, guys. Dito ka sa gitna. Yan, lao na Gisilaw, taba ka ma-x-ray ta ulam. Nag-imaron niyo. Agrapa. Ay, naingin. Ambok sakit na dataw. Inya ti sakit na. Ayan, lapo. Balot dati, balot. Tino. Daniel, Nag-imarmot. may trabaho ka. Masaya ko. Nagpamasahe. Oo. May dati Nalay yan. nagpamasaya. At pailot ako, Well, mamag. ipapamasahe ko. May ipapamasahe ako sa'yo whole Ay, body. itry na ka no. Paano ba magmasahe? Nabayat ah. Ayan, nananapo nagmayat. Ala, ikatam nga ro di sakit ko. Gisagsago ba na eh. Namono niya sakit ko suleng. Inya. Sakit tinako. Wala na, butog ka. Doon nalaing ka talaga. Siya Very ka man, good. ako nga din, Ay, ako si suling nga din. Magsaubot ko ah. O sige dyan. Sige. Ano matulog? Ale, Hindi masahe. ale, naglaing at masahe. Ay, Pinyan niya na namin no. awan. Pinaubutan sa Awan. Alay, Daniel, Bawal ka mo. may gagawin tayo dito sa harapan. Sige. Ngayon, pakinggan mo ako ah. Kung hinawakan kita sa ulo, kasi kakanta kami ng Ilocano song. Kung anong hinawakan ko sa'yo, hawakan mo din. Hindi hawakan niya. Nagpiling ko. Hangko nga pag-intirisan data tatama. Dadaan ko ta sipor mo, boy. Open air, yung ulo na. Ingana sipper, open air. Yung ulo-ulo. Ne, alwata, baka tumanawag ni Mayor. Hindi namin papakailaman yan. Ngayon, Daniel. Ay, dahita ka nun ni, nagwapo ni Sir Noel Noy Jr. Ay, ibubuto mo. Ako din, bubuto ko rin yan. Kahit di ako taga rito, bubuto ko yan. Oo, ako din, ibubuto ko din yan. Yan, bubuto rin ni Iin yan. Ibubuto na. Ibubuto mo yan, ibubuto ko yan. Magbutuhan tayo. Pares kayong may butaw. Ay, lolo mo, ayan. Ayan, pinapasaya mo si lolo. Ayan, oh. Ay, lolo mo yan. Alay, sige. Pag Nagsukir ka. sinabi kong pangalan, sabihin na apelyido. Yeah! Anong lagang daw? Nadya ko na yan. Nuliri mo kong pailang. Tirit na.
Andro eh. Ang hirap tayo. Nag-iimal mo dati yung kalbo mo. Naglani ba? Nagsawang mantika yung... Ito na. Ayan. Kakanta kami ng Ilocanos. Ha? Hindi. Mamaya nga. Naglabit po Nakapangansa mo tuuki pa po. Ano ka? Kakanta kami. Tagalog ka. Tagalog. Oh. Di ba itatranslate ko yung kanta ka nung na Tagalog para maintindihan mo. Okay? Kanya ka pa ilang sipirak ng iwa mo. Magkamukha kami? Magkapatid kami. Mas matanda ako ng 3 taon. Marian Rivera ka, no? Ako nga. Sino ako? Lastog ka, mal. Nakano? Fernando po. Siya, Marian Rivera. Si Ka Fernando po. At natataal ka pa daw, manimal ka. Ina Rimundo. Ina ko na ni Fernando po. Aramidyo. Apay lalakanan ko na Fernando pa. Nag-iimal mo Ina Rimundo. Nag-iimal mo karurupa mo. Natitong Patilyana. Fernando po. Kung nanakin niya, Marian Rivera. Takta 2022. Samot kadaanan mo. Ina Rimundo. Gold star. Ikaw may kamukha ka rin. Hindi si Wally. Ay, hindi. Alam mo, kilala mo si, si Sino? Coco Martin. Haan. Sino ngay mouth? Kukuktaran. Haan, karkarupa Ay, na. Wally talaga. Ay, karkarupa na ni Aga. Aga mula. Haan. Aga tun mula. Amot. Sinong aga? Aga alabaka. Artista ka, no? Kamukha mo talaga si Aga. Apay, Aga nga. Aga tatakay. Alay, sige. Ayan. Kuya, game na tayo. Huwag ka na magsalita. Mananalo ka dito, meron kang premyo. Galing sa Vidal Funeral Homes. Anong gusto mo? Ordinary, mitalo, special? Oo nga, mamaya. Kami muna, tapos ikaw, pagkatapos namin ikaw. Ha? Ay na. Making. Di ba naglay mo gan naglalo? Ay, siguro datoy ka na na. Suna nga, mga panitik ko datoy. Iti, kaskasaran kakasdan. Ti office iti, kwete iskwilaan. Apayang. Nagdaldal. Sige, kakanta kami ni Auntie Suling ng Ilocano song. Tapos, pag hinawakan ni Auntie Suling yung ulo mo, hahawakan mo din sa akin. Bibigyan kita ng pera. Sige. Agurik. Na! Huwag yan, ang putista mo. Ay na. Alay, pagabayan tati positive kung negative. Alay! Alay! Bagay ka na, bagay. Alay, bagay. Dito ka. Diyan siya. Nagpiling ka ba? Na-estilo mo dato ang sisingaw ito. Ang karkaro pa kayo sa amal account. Nyalagan mo. Pati mo natin payot na. Makaalay. Makapirtis sa lunak. Ay sa house pa, sumapli mo tapayot mo. Itabalayang mo suling. Di inalabalik niya dato yung tagat-arak. Atay ka sa bali datoy kasi sumungsungan ka kararwa. Agad mo bunubong. Datoy mo ito, mabaltugan mo ito at sangaw na. Madiding. Napaw. Sige, upo ka na, upo. Baka paal-al kayo. Napanak na Nagpasyal. hindi bakla. Napanak nagpasyal. Hindi bakla. Napanak na pasya. Hula na. Ay, Ako rin sa lahat. Kinatawaan. Kumantsaw ba? Bakit magagamit tayo? Awan. Makapaternot kayo nga duwa. Ay na mapana. Ay na, iskapti. Pagsama pala dati ulo tinusi. Ay na. ay, kore ka.
Nabilbili, bakit tingala ka? Abaya. Awang bag na. Nga Nagpusko na yung tikwa na. Nilatoy. sabot. Dagang paltong na niyo. Apo sayap sa amo dato. Bulod may man paltog mo, bulod. Yan, apo. Tato iti masaba mo tinga rabi dyan mo, di ka kumblot, di ta kalungkong. Bakit ako'y granatan? Paltog mo man, paltog. Agore ka! Agore ka! Handle di paltog. Siringog mo tayo. Ayun na. Mapandado yun, di ba? Awan, iwan na ba lang, matay kayo na. Nag-iman mo tulong na dati, nag-iman na pagbalap talsi eh. Alay, sige! Pagmamantika, tilulunan na niya. Apo. Ayun na. Alay, tuloy tansuleng. Kiniga makulong. Ay, kamag di ulaw. Kiniga makulong. Kung ano yung hahawakan ko sa'yo, yun din ang hahawakan mo sa akin ha. Mula ulo, agpapababa, agpapababa. Ang mga nasaya nga karuma datoy, hang mga nagpadigaw. Yun niya, inigamak din yan, inigamak pa di ulaw. Malaki yan. Wow. Buludo mangar sa pagpadulkot mo. Sumpi ka. Bang ko lang. Ang tugang. Natintinong sapay dajay ng dajay. Inigaw. Baktit ka. Aray ko yung Panaapaw! Tapos lahat ang mga nakadalapos, diyan nga makikita dito yan. Happy. Inigamak ulo. Loading. Manala kayo sa 1-0. Ay, Pira mamaya, hindi pa tapos. Taro ka mga kwarta. Gamak ulo. Ay mababaina. Inigamak. Amo na mga yalika ka. Inigamak ulo, titibot. Oo, tuli ka na. Inigamak ulo kung nanap po din na. Taka mo na makatartar na ako. Inigamak ulo. Una na. Ay adayo ka pa, ay hayatay. Inigamak ulo. Ay mababaina. Inyati, babati ulo. Anong baba ng ulo mo? Hair. Hair ka. Hair ka, wabot hair na. Mas matalino ako. Inyati, babati ulo. Inyati, sagaw na. Hair ka no. Si Tangay, inyati, sagot mo. Inyati, babati ulo. Muging ka na, natarusan. Isuna hair ka no. Hindi ayan, noo. Ano yan? Kinakantsawan ka Ers ka no. Kada mga natangkod di Tagalog na ito. Inigamak muging no. Ay mababaina. Hamong akurusan ka muging no. Diti ka man tanga, diti ka tanga. Kas lawag bun nga gipamayan na panamot kurusan. Diti ka tanga, tama ka pa-apros mo. Inigamak muging. Dalawa kayo. Ay mababaina. Amuray ka suling. Kuya. Nakas kuya latan. Matidinaangot ko kakatay. Mati. Agurnos ti karay-kay kong agawid di bilyasis. Ang wakang mukat ta sarinin data si kanay kuyod. Katay ko lang anos. Ali anusan na kalatan. Alcohol. Inigamak muging ko na lang. Kaya tayo ka pa. Inigamak muging. Nata mo bukid. Ba't ang sarili? Tama ka. Tama. Tira
naman na. Pag pwede pagtit na may sama din ang tumawag kwarta. Mamaya, humingi ka kay Suling. No. Hindi ako nag-feel daw. Inyati pa ba timugay? Inyati pa ba timugay? Anong babaan ng noo mo? Lugin. Ayan na ilong, pambansang ilong, Duterte. Naging martabong mo na, kasla palatang tinyo. Uray dito. Kasala na paalab mong apala. Kinigamak agong ay mababain kamak agong. Aguray ka nagangsag. Ang pangi naman ang kamay mo. Kaya, Nagangsag. punasan! Punasan muna natin. Ako na magpupunas. Mabalinang. Ay, naamong kumajiman na nagsag. Nagsag mo. Wow, punasan. Punasan. Todo siya ako. Iniga. Dapat namin punas isa pinna. Iniga makagong mulala. Ayada yung kapayayayatan. Iniga makagong ay mababaiya. Anong baba ng ilong? No? Anong baba ng ilong? Susunod sa ilong. Kulangot. Kulangot. Tama ka. Ay, nayat di papadagom. Nyati papadagom. Oy, toy. Nyati babana. Manga. Bunga. Lalalaig! Laban! Katalino ako na naman. Alay. Iti tayo, baba. Timid sa baba. Oo, baba. Inigamak tinig ay mababay. Inigamak tinig na din. Inigamak tinig. Nautak ko na. Awan utak na. Anong susunod sa baba? Nangamalan. At ani liig. Diniyo, latoy. Sunod. Inigamak tengan ay mababaina. Inigamak tengan ay mababaina. Inigamak tengan tunana ay adayo kapayayatan. Inigamak tengan ay mababaina. Oh, so anong susunod sa lieg? Lapayag. Ijaan mo yung pagpay. Lapayag. Parehas kayo. Susunod sa liig. Dibdib. Inay barukong. Barukong tayo. Oo. Tumadar ka, tadar. Mamili ka anong gusto mo. Petroleum jelly or tire black. Pare ka, nagmet ka niyo. Dati ti bangko ti uro. Wow, tigibang. Ada mo gayang tisunit dito. Tugaw Dibdib. kayo, tugaw. Duwa kayo. Igam ka. Igam susaw. Inigamak barukong. Inigamak barukong. Kano? Kamal mo. Kamal kasile. Inigamak barukong. Dito ka sa kanila. Awan ti bawal-bawal. Kamal. Ay nababaina. Inigamak barukong. Ay nababaina. Inigamak barukong. Inigamak barukong. Ay mababaina. Okay, lagyan natin ng twist. Tinongwak barukong. Ikaw din Ate, tatay mo tingin. Na, Inuwa barukong. makamansamot kulay. Ate, ingin. Makamansa. O ikaw na lang Karot, kung ayaw mo siya, ikaw na lang.
Inuwag baro kong. Halikan mo. Nang animal pasan, tataka pa yung amabain. Inuwag baro kong. Ismo na eh. Inuwag baro. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hey! Limitaw! Awan! Si Kamal! Kaya mo mal! Inong... guray! Grabe yun. Kasla nagsimpas-simot-simot ito. Ay na. Kasla na nagpakamatayan tuloy. Kari mo dati kalbaw. Maligo ka naman. Di may isang toothbrush ka. So anong susunod sa dibdib? Ito sikmura. Madamdamag araw. Ay na, mabitog ko dati. Takita na do'y ka naginap. Ay dati nga so nabitog ang ating nga isaltag ko. Ay pa. May saltag mo dati makukot mo na. Hindi dito muna sikmura muna. Ibaba mo muna yan para hindi makita yung Tagalog kang agpahiso, pirgip mo, kasibor mo. Ay, sige. Ayan, sikmura. Sikmura. Ay, anong English ng sikmura? Anong English? Bibigyan kita ng 500. Kung masasagot mo, ano ang English ng sikmura? Joy nga. Si kayo ante, niya ti English na ti sikmura. Krusok. Hindi mo alam. Ang English ng sikmura, indasan. Oo, indasan. Napatay indasan. In the father, indasan. So ano ang English ng sikmura? Indasan. Indasan. Anya ti English ti sikmura? Ison to ti sura yun di module yun. Ay, nga English ti sikmura. Indasan. Ay, napaw. Nag-ray ka na yan. Alay. Makulkul ti utak ta dito iso. Partakan ta mga kayan. Hindi ka makrusok. Ay mababalina. Hindi ka makrusok. Ay mababalina. Hindi ka makrusok. Wala na. Ay atayo ka. Ay. Hindi ka makrusok. Ay mababalina. Ay nalang ikilot-kilot sila. Nati ba pati ruso? Yan mo bareng-barengan dato'y suling. Abaya. Mayaman mo gayong dato'y. Kapit ang mayaman. Awit-awit na aming at awit na nga dagay ganak ko. Kakab-kab-kab. Siguro no ilaba dato'y paadong nga Marlene Primicias. Abaya. Lupos-puson mapaling nga pamuggoong. Apay kay mouth. Ay napaw. Kita mo nagrugi niya. Nanyata nga eh. Abaya. Oo, malinis ka. Pagabayang kayong tupay nga duwa. Alay, inyati ba pati ruso? Inyati ba, anong baba ng sikmura? Puso. Gaya. Sika. Tawa. Wala. Gaya. Maya dati nagsuso dito ni pasikig. Ang sumagirat tingipon alam muyot. Ala pagtungtungan ita. Mag-usap kayo. Pogi ka daw, pogi so na si Kangay. Alay, Pili kayo apaw. Agsala Upa kayo. rin kawitan. Agsalahan talasudan. Nagsalata. Sisiwit Sisiwit pansaw. pansaw. Sala. Ano malpasan? Well. Ano kumatarusan suda? Alay. Tortor di utak ko dito ya. Alay, sige. Basketball na ko yun. Rapok-rapok ka. Pansaw! Kasalawan po kita. Diba? Alay, sige. Ate ako Ilocano song nga
pilit ko. Pansaw! Tuy pilit ko, tuy pilit ko. No ang kalyudungan, itong tugot ko. Umiyak kita kauwi, lumasal gidiyo. Kasak lang, hinakaamo. Inakman, pinisita, sinakainang, tay umong na. Ay nakulong, itituwa, ay nakarugiragsak na. Cha-cha! Lugor, sunada yun, bakit ko maapusan ay ang makakaayo. Tapno, may kaman may ayam yun, di na akong nabangkit mo. Tuy bakit ko, tuy bakit ko. Itong tugot ko, umingat kay makauwi, lumasal giyo. Asak lang, hinakaamo. Tuy pilit ko, tuy kapit ko. Pinakalang kapit. Ito ang kalyudungan, itong tugot ko. Umingat kay makauwi, lumasal giyo. Asak lang, hinakaamo. Asak lang, hinakaamo. Wow! Ayan, palakpakan tayo malapo ni Bagtit 1, kini Bagtit 2. Kinibangkit 3, kinibangkit Bagtit 4. 4. Ayan, thank you so much Kuya for being sports. Kanina sinundo ka namin doon, ngayon ihatid ka rin namin. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw, kinya ni Kuya nga kalbo, taitulod men. Dagiti mangayat apo nga makipagtulod, ijay kayo laang likod. Gurika, sakbay nga iruwar garod na eh, Gurika. 21 shot. 21 shot. Bang, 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 bang. Sumaw ka dyan, tayo tulog na kan. Ni Alwan, napadiwakan, ti pagina data suling Alwada, may sagit dakas. Dati yung matakalbo, umunwanan kay dyan, pagpitakan ti inik. Kumantsaw pa ilang mo. Tulog tayo. Kita. Kartakam, hindi ka patang, ay tulbang ka. Kartakam. Di nansamo kahit nagpaypunpun ka kasuling. Ay nabuntog, ti punpon. Ay, maglaki din kadultog, tiro ka ano, dati na ikuyot ko. Ayan, thank you so much, Kuya. Thank you ha, tinalamat din eh. Ayan. Ayan, palakpakan tayo manapo yung suda, tayo suda po ti ng karagsak kada tayo ang aming tatangarabi. Once again, da kami apo ti Daos One Man Band from Urdaneta City, da dyan nabuya yung apo kan committee lang apo. Dapat din nasagid mi tirik na pagpaspasin siya. Pasensyahan da kami na apo. So, once Ang again, kayo pa'y gagawawit apo, tati mabuyayo, kasla halo-halo. Umuno-unag, unimimas, rumabrabi, pumintintas. Ayan. palakpakan tayo manapo ni Kastamat natin suling salamat na yung pagarabi na kayo. Ayan, dumawag kami matapos, di basit nga minutos nga break time, tadapot din sa gana, iti pamilya na sitnan, kanan mitat tangarabi. Ay, nagsubli kami na po damdamat. Thank you so much.